Hi guys! Isang maulan na araw sa ating lahat mga kaplalatics. Welcome back to our channel, Kuya Romer TV. Yan. Shoutout nga pala kay Mr. Argarin, Mr. Ronnie Argarin. Nagtatanong siya kung saan tayo matatagpuan or ang location natin. Ito po siya, Mr. Ronnie Argarin. Ito po. Ito lang to guys sa Market Avenue, F. Legazpi Corner, M. Suarez, May Bunga, Pasig City. Tapat ng Parkwood Phase 1B. Yan, Parkwood Phase 1B. Dito lang din yan sa May Bunga. Yan, paulit-ulit no? May Bunga, Pasig City. And then guys, pwede mo ring i-search sa Waze. Yan, meron din tayo sa Waze. Halamanan sa Pasig. So yun po mga kaplanatics, tuloy-tuloy po tayo, no? Day off ho ngayon ni Kuya Edwin. Pero kasama ho natin ngayon si Kuya Bart, isa sa mga hardinerong Bicolano dito sa halamanan sa Pasig. Baka may gusto kang i-shout out, Kuya Bart? Shout out. Shout out! Yeah. So yun po, siya mga kasama natin ngayong araw na to, si Kuya Bart. Pakilala mo naman sa ating mga kaibigan, mga kaplanatics, kung anong mga pangalan nitong mga aglonema na to, ano? Ang aglonema na to, tinatawag tong green papuma. Imported to, bihira to dito sa atin. So, Saan galing yan, Kuya Bart? ito, galing tong Holland. Holland. Ito yung tinatawag nilang Red Legacy. Mahuhulog pa. May mga kahawig siya pero pagkakaiba lang nila yung sa karakter ng dahon. Mapapansin mo yung pula sa kanya sa gitna. Then may variegated na green sa gilid. May karakter na green. Light pink, aglonema. Holland din yan, boss? Holland din to. Holland. Light pink, aglonema. Ayan po yung mga aglonema natin. Ito mukhang may ano dito, Kuya Bart Ito. Philodendron. Pakilala mo sa kanila to, Kuya Bart, kung anong philodendron to. Philodendron Rudolph. Lumalaki ito ng gusto, mga lumalapot pa yung dahon na yan. Ito naman, ito ay Picos Audrey. Mga kapamilya siya na kagaya ng rubber trees, hidden. Ito naman, spider plant. Maganda to pang hangin. Pwede siyang indoor, pwedeng outdoor. Ito naman, English ivy. Ganun din. Outdoor, indoor din to. Itong dahon na to kasi variegated. Oo nga, no, May variegation. meron din tayong ibang variety nito. Meron din itong puti, meron din purong green lang. Ito naman, aglonema din to. Mga kasama rin siya ng mga aglonema. Mga galing Holland. Tawag naman sa aglonema na to, tiara. Po? Tiara. Tiara. Ganda, pulang-pula. Nagkaagaw yung pula, tsaka yung green. Ito naman, aglonema na to. Ito itong tinatawag nilang super pink. Po? Super pink. Super pink. Itong sa baba na to, Kuya Bart. Ito. Ano yan? Calathea sibrina. Ay, cobra fern. Po? Cobra fern. Cobra fern. Kawig ng dapo, ano? Pero anong pinagkaiba? Yung sa ano niya, yung sa dulo ng dahon. Kulubot. Umaalon-alon. Itong parang bonsai na to, Kuya Bart. Sino to? Ano yan? Picos ginger. Po? Picos ginger. Picos ginger. Ayun. Ito, ang dami mo pa dito, ano? Parang kamukha ng Welcome plant. Ang dami mong cactus, Kuya Bart, Yan. Mga Sansevieria. Mga Sansevieria, kapamilya to ng snake plant. Ito naman, Sansevieria. Tawag dito, Sansevieria bonsil. Ito naman, Sansevieria hybrid. Pagoda. Hybrid. Pagoda. Ito, alam nyo na to. Sansevieria whale fin. Whale fin. Ito naman, Sansevieria din to. Tawag nila dito, eagle wings. Eagle wings. Sansevieria. Ganda, makapal yung daon, no? Kapal to. Tikas. Ito tinatawag nilang tropical white Marian. Etong isang to, parang silom na maliit. Ito sila. Tawag naman dito, Sanadu. Po? Mapapasaan na do ka na lang. Sana do. Ito, Kuya Bart, ang ganda, Parang holin. Ano tawag mo dito? Ito, tawag naman dito, Parang holin yung ano, yung loob, pero yung shape niya heart shape, Pero ganyan yung mga sa loob ng holin, di ba? Ano tawag mo diyan? Philodendron Brazil. Brazil. Ano po 'yon? Philodendron Brazil. Ito. Ito naman, alam nyo na to siguro, moonlight. Philodendron moonlight. Yan siguro to, ano to? Monstera dansonii. Ito, Anthurium lace leaf tawag dito. May mga anthurium kasi na malalaki, kagaya nung anthurium na cardboard, Anthurium renaissance,
Anthurium Wave of Love, at saka yung Rainforest. Ito naman, lumalaki din to pero hindi ka ganun kalaki yung mga dahon. Siya si Anthurium Lace Leaf. Lace Leaf. Ito yon yung mga Jumajayan talaga. Anthurium Wave of Love. Philodendron Berkey. Yan, mga important sila galing Thailand. Thailand naman to. Philodendron Berkey. Itong mga rare range natin, nagtumba-tumba no. Ito, anong tawag mo dito Kuya Bart? Ay, Pitunia. Pitonia. Ito, Sansevieria din pala to. Sansevieria pa. Siberia. Okay. Tawag dito ay Sansevieria bacularis. Lucky Oh. bamboo. Lucky bamboo tawag dito. Lucky Bamboo. Ito, sino to Kuya Bart? Yung parang alahaw na to? Ito. Yung mga buboyog ah. Dami. Ito, tawag nila dito ay likwala. Likwala. So, pamilya siya ng palm. Parang Ano fiddle leaf. Hikos din to. Hikos. Picos. Fiddle leaf na bambino. Yung maliliit lang ang dahon. Bambino. Bambino. Ayun po mga kaibigan, sobrang galing ho ni Kuya Bart. Talagang kabisado niya na yung mga halaman natin dito, dito sa halamanan sa Pasig. Ayun po, meron pa pong nagpapahabol ng shoutout. Ito si Kaplanatics Lucky. Yan, ang pogi naman ng hardinerong to. Pa-shoutout idol. Shoutout sa iyo, Lucky, Di ko nababasahin ng buo yung pangalan mo kasi kung totoo naman na malaki yan, ikaw na, idol. Ikaw na ang pinagpala.